The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner. Live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radio Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood, syempre, sa ating YouTube account. At ang maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin para sa ating mga masugid naming mga taga-subaybay. Abangan niyo ulit ang aming pagpili. Baka kayo na ang aming susunod na matawagan at makatanggap ng maagang Pasko na hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 1,000 pesos. Kaya naman, ano pa ang hinihintay ninyo? Yayain nyo na po uli ang buong pamilya, mga kamag-anak at lahat ng mga kabarangay. Mag-online na po kayo at siguraduhin nakapalo na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, TikTok at YouTube at ako Bicol Tabang Ura mismo at manood na sa aming programa. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay serbisyo publiko. Ito, partner, naalala mo pa ba yung problemang idinulog kahapon ni Grace Barrientos na Yes, taga-Pulanggi? partner. Opo, ito yung patungkol sa e-trike. Oo, nasa Taiwan siya pero taga-Pulanggi sila. Nireklamo niya sa atin ang seller na kanyang naging katransaksyon nang bumili siya ng e-trike dito. Pero nang i-deliver ito sa kanyang nanay na nasa Pulanggi, ay walang certificate of ownership na ibinigay. At sinubukan ng ating team na kapanayamin itong inireklamong seller, pero sa kasamaang palad ay wala tayong natanggap na response. Makakausap muli natin sa kabilang linya ng telepono si Grace Barrientos. Grace, magandang hapon sa iyo. Hello sir, good afternoon po. Pagkatapos ng ating pag-uusap sa programa kahapon, kinausap ka na ba nitong inireklamo mong nagbenta sa iyo ng e-trike? Nag-chat lang po siya, tapos kanina lang po tumawag siya sa akin. Ano pong sinabi niya? Ayun, yung paulit-ulit niyang sinasabi na yung problema nga daw nasa akin. So pinapaliwanag ko na para matapos na to, ibigay mo na lang yung mga kakulangan. Dahil yung sinasabi mong serial number na yan at motor number, tulad ng sinabi ko, bakit hindi mo kinuha bago mo pinadala yung unit? At nasa usapan natin yon. Actually, tapos sabi tama niya, ka. picture. Grace, tama ka kasi ang anumang mga bagay-bagay na binibili na may mga serial number o kung ano-ano pang mga numero, bago yan nire-release ng nagbenta, dapat naka-record na yan. Kaya nga po yun po yung ipinipilit ko sa kanya. Kaso ini-insist niya sa akin, pipicturan mo lang naman kasi hindi mo mapicturan, lalo mong pinapahaba. Ikaw na yung sinisisi ngayon. Opo. Okay. So, anong solusyon? Meron na ba kayo napagkasunduan? Wala pa? Ngayon, ang sabi niya sa akin, madali lang daw niya yan gawan. Basta picturean ko daw yung hinihingi niya at ipapadala niya. Sabi ko, paano yung sa tornilyo? Hindi mo man lang i-mention. Paano yung sa minifan at yung sa Okay. technician? Ano sabi? Katulad. Opo, tapos sabi niya, bigla na naman nag-iba na naman. Yung technician daw na yun, ano lang daw yun, yung parang kinukuha niya lang. Sabi ko, di ba sabi mo, may technician talaga dito sa Bicol, kaya nga ako sa inyo kumuha. Na-sales to Tapos ka lang. ngayon, wala daw palang technician. Na-sales to ka. So, sa madaling sabi, hanggang ngayon, kulang sa tornilyo yung kausap mo. Opo, tapos Okay. ang sabi niya, dalhin ko daw po yung unit sa motor shop at pahanapan ng tornilyo tapos ipakabit. Sabi ko, paano yung bayad nun? Okay. Sandali lang, Grace. Grace, sandali. Tama-tama. Naandito na pala sa linya ng telepono itong si Jay Benson, yung owner ng Electric Power Bike PH. Magandang hapon sa iyo, Jay. Hello sir, hello. Good afternoon, hello sir. Kumusta? Kumusta naman ang pagbibenta mo ng mga e-trike at saka kung anong produkto mo dyan? Bakit may problema, Jay? Sir, may explain lang ako Sir, ganito kasi yan. Sabi ko kay ma'am, Hindi. Yung Ganito, mga- tanong ko sa'yo.
Nung ipinadala mo yung e-trike, may resibo, may papeles ba o may certificate of ownership? Kompleto ba sa tornilyo o hindi? Sir, tatawag ba ako kung hindi ko i-clear name ko? Sir, sabi ko nga sa inyo, pa-explainin niyo muna ako. Hindi, sagutin mo muna. Sagutin mo muna yung tanong ko bago ka mag-explain. Sir, may resibo ako, sir, na binigay. Sinend ko sa staff niyo December 5. Okay, yung Kaya nga certificate sabi of ko, ownership. Sir, yung certificate of ownership, ako, sir, agent lang ako. Yung mga nag-assemble, sir, ng e-trike, hindi ko nakukuha yan. Kumbaga, sinasabi ko sa kanila, sa oras na ma-receive nyo yung unit, ma'am, yung serial number po, isend nyo sa akin, ma'am, para magawang ko agad. Okay, yung tornilyo na kulang ba sa tornilyo o tama? Yung tornilyo naman, sir, lahat kompleto yan. Kaso, tinanong ko si ma'am kung yung side mirror ba, kung nasaan nakalagay. Ngayon, sir, sabi sa akin ni ma'am kanina, kasi tinawagan ko, sabi ko, ma'am, yung nakuha nyo ba yung charger at side mirror, saan nakalagay? Yung pala, nakalagay dun, sir, dun sa may basket. Yung basket, sir, may butas. Akala ko kasi yung mga structure ng warehouse, nilalagay nila doon sa box. Kasi yung box may susi, may lock. Ngayon, sir, anong nangyari? Siguro po sa biyahe, natagtag, nahulog ata yung sara na plastic. So Kasi sa madaling sabi, kulang talaga sa tornilyo. Hindi ko naman, sir, masabi na kulang kasi kompleto talaga. Kaso nga lang, Baka nalaglag. siguro sa biyahe, doon sa may basket, nalaglag ata. Okay. So kung nalaglag, bago nakarating ng Pulanggi, kulang na. Oo, parang gano'n, nagkulang Okay. na. Ngayon, sir, Ulitin lang natin, Jay, ulitin lang natin. Ikaw pala ay agent lang, hindi ikaw ang may-ari nitong pinagbilihan ng e-trike. Yung itong page, sir, ako ang may-ari. Yung page? Yung unit, sir, na kinukuha po, agent ako doon, sir. So yung Facebook page, ikaw ang may-ari. Opo. Pero Ako, sir, ikaw, yung may-ari. Parang kumukuha ka lang ng unit sa ibang tindahan. Opo. Ngayon, sir, ang ginagawa ko, sir, yung warehouse, sir, hindi sa akin, sir, nagbibigay ng mga ganyan na resibo, certificate, or warranty. Ngayon, sir, ako ang gumagawa ng paraan para panagabil sila sa akin, may mapakita sila, halimbawa may in case na i-register sa barangay, ginagawan ko, sir, ng certificate o resibo. Para at least kung gusto nila i-register sa barangay, may mapakita nila. Kaya lang ganito, Jay, may tanong lang ako sa'yo. Kasi bago i-release yung ganyang mga unit, kahit anong unit, kahit pa mga sasakyan, alam mo, kahit nga LPG tank, bago i-release, kinukuha na yung mga number, serial number o kung anumang number, kinukuha na. So sa'yo, iba. Inire-release mo na hindi mo kinukuha yung serial number. Sa akin kasi, sir, ang nauuna po, resibo. Kumbaga, sabi sa akin ni ma'am, gawan mo ako ng resibo. Sabi ko, sir, ma'am, sige, gagawin kita. Analagay ko doon kay nanay niya ata, kay Ma'am Carmen. Ngayon, sabi sa akin ni ma'am, nag-request ulit siya, sabi niya sa akin, sir, baka pwede mo, ilagay yung pangalan ko, tapos yung kay mami. Sabi ko, sige ma'am, gawan ko na lang ulit. So, tapos ma'am, yung certificate, pag na-receive mo na ma'am, picturean mo, gawan ko na lang. Tapos, di ko naman nakalain na yung tornilyo nga, nagkulang. Tapos sabi ko sa kanila, yung technician, naka-schedule. Kasi sir, yung technician namin sa Bicol, sir, hina-hire lang namin, freelance man tawag. So hindi ninyo siya regular technician, kung hindi on call. Ako lang sir nag-giveaway para mas mapaganda yung serbisyo. Okay. Magandang hapon sa iyo, Jay, Jay? Apo. Ang tanong ko kasi, Jay, ganito, bago nyo ba inire-release yung unit or ipinapadala sa bumili, hindi nyo pa nakikita yung unit or nahahawakan man lang or nakikita yung mga serial number? Kasi ma'am, yung sa Marilao, Bulacan kasi ma'am, ano yan ma'am, pang wholesale as in warehouse. Hindi yan parehas ng mga e-bike shop na nakikita nyo ma'am dyan sa paligid. Ma'am, yan talaga ma'am, direct supplier yan ma'am na kinukuhaan ko po. Okay, Ngayon, ma'am, pangalawang tanong ko, Jay. Hindi na pumasok yan ma'am. Okay, pangalawang tanong ko, Jay. Sino yung nagpadala ng unit dito kina Grace? Ikaw ba o yung binilhan mong unit? Yung binilhan ko ma'am. Okay, so ibig sabihin, ikaw, pinupost mo, Ahente lang. pinupost mo lang ito dito sa page mo, pero iba yung nagpapadala. Mga ko na bumibili sa akin. So, kumbaga may lumalabas, nagpa-process niyan, ma'am, iba. Jay, middleman ka. Opo, parang ganyan, sir. Okay, Okay. nangungomisyon ka lang. Okay, pangatlong tanong ko, Jay, Opo. nung nagbebenta ka online, ipinangako mo ba sa mga bumibili sa'yo na lahat ng papeles, including the certificate of ownership, ay maibibigay mo sa kanila? Opo, ma'am. May proofs din ako, ma'am, na sinend sa inyo, ma'am, sa staff yun na lagi ko, ma'am, nire-remind si ma'am. Kaso nga lang, sabi ni ma'am sa akin, kailangan muna ng technician. Sabi ko,
ma'am, gawan ko muna, ma'am, ng ng certificate. Para kung in case, ma'am, may magsita sa inyo, baka sabihin nakaw yan, at least meron ka nang may pakita. Okay, So, ganito. ibig sabihin, partner, wait lang. Opo. So, ibig sabihin nito, Jay, binabaling mo yung pagkukulang dito sa, ito kay Grace, yung pagkukulang kung bakit hindi mo mai-release ang certificate of ownership dahil hindi sa'yo binigay yung serial. Opo, ma'am, kasi ma'am, ganito kasi yan, ma'am. Ang warehouse kasi, ma'am, hindi po ako nakakapunta dyan, ma'am, kasi may tao dyan, ma'am, na nagpa-practice po. Kasi tapos yung mga assembler, ma'am, parang wala din pakialam sila kung gagawan ko ng certificate. Kaya yung way ko, ma'am, ako na lang yung gumagawa kasi yung motor Okay. number, ma'am, nandun sa pinakailalim. So magsisilbing magsisilbing leksyon ito sa iyo, Jay, kasi ahente ka, middleman ka. Natural, gusto mong kumita, gusto mong makadilensya. Gusto mo makarami Oo. partner ng customer. So sa madaling sabi, dapat ayusin mo talaga yung serbisyo mo as agent, as middleman. Kasi binabanggit mo ngayon, tinuturo mo na yung warehouse na walang pakialam yung mga nag-a-assemble, hindi inaayos yung pagpapadala. Parang, sir, yung nagbibigay na para mas makabuluhan yung pag may nagbibili sa akin, sir. Oo. Kasi sila, sir, hindi sila sa akin, sir, nagbibigay ng resibo. Kaya Kasi, sir, nga. ang- Ibig sabihin, Jay, warehouse, hindi ka nakakasiguro na yung kinukunan mong warehouse kasi sabi mo sila yung nagpapadala. Sila na yung hindi ka sigurado kung maayos yung packaging, hindi ka maayos kung kompleto, hindi ka sure na maayos yung yung pagpapadala or yung mga party ba ng e-trike ay kumpleto, katulad niya nahulog yung tornilyo. So magsilbing leksyon ito. Kaya lang dito muna tayo tututok sa problema ni Grace. So ang tanong Jay, kailan mo maipoprovide kay Grace yung Certificate of ownership. na hiningi niya at yung tornilyo? Ngayon, sir, yung certificate, sir, araw-araw ako, sir, nagre-remind kay ma'am. Kahit, sir, i-send ko sa inyo, sir, yung mga konbo namin. Araw-araw ako, sir, nagre-remind. Sabi ko, ma'am, i-send mo na lang sa akin para ma-send ko sa through email mo, tapos ma-print mo, mapalaminate mo para masabit mo sa e-track mo. Ikaw ba- Para at least yan, ma'am, Oo, ikaw yung page ba na ginagamit mo, Jay? Yan na yung pinakapangalan ng negosyo mo? Yan ba'y rehistrado or may mga permit ka ba dyan sa kung saan ang opisina mo? ito, sir, yung may mga permit, sir, dun mismo sa warehouse. Kumbaga, Pero ako, ikaw sir, wala. commission lang ako. Ikaw wala. Sir, wala kasi buy and sell ako, sir. So yung pangalan mo na e-trike PH, walang lisensya. Ano yun, sir? Online page lang po Okay. na page. Eto, Jay, makinig ka ha? Makinig ka. Apo. Para mabiglang linaw ang problema ni Grace at itong mga binabanggit mo, makakausap muli natin ngayon sa kabilang linya si Robin Sombon. Si Ginoong Robin Sombon, ang Customer Protection Department Head ng Department of Trade and Industry Regional Office 5. Magandang hapon po, Sir Robin. Yes, sir. Joshua, magandang hapon po. Magandang Opo. hapon, Jay. Si Ruben, napakinggan mo yung paliwanag ni Jay kung bakit nagka-problema at hindi mai-provide yung tornilyo at saka yung certificate of ownership. Ano sa tingin mo, sir? Anong mangyayari dito? Yes po, as long as willing naman po si Jay na i-provide yung pangangailangan ni Ma'am Grace, pag na-settle po yun, wala tayong magiging problema. Okay. Kasi narinig ko naman na willing si Jay na i-provide kung ano yung kailangan. Basta unless ay kailangan ata yung serial number if ay correct na kailangan yung serial number para magawa ng certificate of ownership. Okay. So kung ma-provide yun ni Ma'am Grace sa narinig ko kanina, na gagawan din kaagad ni Sir Jay ng certificate of ownership para magamit na ni Ma'am Grace yung e-trike na po Opo. ngayon. Wala po maging problema basta naayos Ito po yan. ba, Naayos po nila. si Ruben, Opo. yan bang mga online shop, katulad nito, yung page ni Ruben ay parang online shop na rin, pero wala siyang permit nito, pwede ba yan? Sa ano, sir, any person na gumagamit ng business tapos business name tapos ginagamit niya in his business kung ang ginagamit niya pangalan is other than his true name, yan po kailangan po siya kumuha ng business name sa amin. And of course, yung necessary permits coming from the LGU kung saan po siya Okay. located. So ibig sabihin, DTI, sir, hindi pwedeng irasyon ni Jay na ahinti lamang ako kaya itong page ko walang permit. Ang tunay na may permit yung pinagkukunan ko ng e-trike. yes po, kasi kung hindi po nakakamali, yung transaction ni Ma'am Grace is ikaw, Si Sir Jay. Sir Jay. Tama. Opo. Kayo yung dalawa nag-uusap. So dapat may permit si Jay. Opo, sir. Kung sa kanya po nakapangalan yung business na po Okay. ngayon. So kailangan ngayong meron siya na sa- inamin ni Jay na walang permit, ano ito, sir? May violation?
Siyempre po, magkakaroon siya ng violation kasi hindi po siya nagparehistro ng kanyang business. Tapos, unang-una, kung sole proprietorship, kailangan niya i-rehistro muna sa DTI para magkaroon siya ng business name, registration, certificate. Yan po yung unang step na dapat gawin niya. And yung DTI naman, hindi pa po sapat yun para gawing license to engage in any business. Okay. Kailangan po mag-secure ng business permit coming from the LGU. Ayun. Jay, narinig mo? Opo. Sir Ruben, magandang hapon po, Sir Ruben. Yes, ma'am. Apo. I do not po. Sir Ruben, since nababanggit nyo po na meron pong violation ito pong si Jay dahil sa pagbebenta po ng unit, nakulang-kulang po sa mga dokumentos at lalo na wala po siyang permit, ito pong online na page niya po. So, nababanggit nyo po, ano po yung maaring mangyari dito po sa page ni Jay? Ano po yung pwedeng mangyaring or kaharapin na violasyon at meron po bang penalidad sa mga tao nagpapatakbo ng page at negosyo na marami pong nagrereklamo? Yes po, ma'am. Kailangan po kasi pag any business na engage natin, kailangan po natin mag-secure na sa permits. Without those permits, it's a violation kahit sa anglo po. So pag may violation tayo sa mga government natin, of course, meron pong penalty po yan. Or kailangan niyang sagutin kung ano po yung mga penalty na pwedeng i-impose ng mga government agencies na pwedeng na-violate ng pagka-transaction ni Jay. Okay. Balikan lang natin si Jay. Jay? Hello, Jay? Hello, sir. Hello. Narinig mo, Jay, ha? Kaya tinatanong kita kanina kung may permit ba yung page mo, yan ang ginagamit mong pangalan ng negosyo. Sabi mo, wala. Ako, sa online to, sir, sa Facebook. Kaya nga, pero sinasabi ngayon ng DTI na bawal yan, may violation yan. Dapat irehistro mo yan sa DTI at dapat may permit din yan kung anong LGU nakakasakop sa'yo. So nabulat-lat lang yan dahil nga may nagreklamo sa'yo. Ang payo ngayon ng DTI sa'yo, habang inaayos mo yung papilis ng negosyo mo, ang pinakamaganda ay bigyan mo ng solusyon yung problemang inireklamo ni Grace. Ngayon, sir, willing ako, sir. Lagi ako, araw-araw ako, sir, nag-remind. Okay. Kaso, ang problema lang nga, sir, hindi sa akin nabigay. Okay, ngayon, yun naman ang yun naman ang ipapakausap namin kay Grace na isend na sa'yo yung serial number. Yun, sir, pinapakiusap ko. Okay, sige. So, kakausapin ko si Grace na ipadala sa'yo habang nakikinig si Sir Ruben. Grace? Hello, sir. May isi-send mo ba sa kanya yung picture ng serial number? Opo. Okay. Pakisend mo kasi nangangako si Jay na ipapadala at saka yung tornilyo. Paano po, sir, yung minifan? Alin po? Saka yung yung minifan po. Walang dumating na minifan yung libre. Jay, isa pa pala yun. Oo, yung mga pinangako mong May promo ka freebies. palang minifan. Hindi daw dumating. Wala pa naman, sir, sa kanya kasi ibabago ko yung address, ililipat ko lang sa kanya kasi yung inahire ko, sir, na technician sa Iriga, freelance lang kasi yun, sir. Okay, kaya yun ang magdadala nung minifan. Oo, yun sana yung magdadala, sir. Kaso Basta ngayon, ganito, Jay. Ang pinakamaganda dahil magpapasko naman ngayon, Gray, tuparin mo na lahat ng mga pangako mo kasi isisendan ni Gray sa'yo yung serial number. Tuparin mo na para bago naman magbagong taon or magbagong taon man ay masaya na kayo, wala na kayong problema. Sa akin, sir. Nadadamay pa si Sir Ruben. Nagkikimusap kasi ako kay ma'am. Sabi ko, kahit picture lang, ma'am, para magawang ko. Yun na nga. Okay na kay Grace, isisend sa'yo. So, kung isend sa'yo ni Grace, mangangako ka na agad-agad mong may papadala. Ay, kung sa ganyan malang, sir, araw-araw ako siya nagsasabi Hindi na nga, wag mo na. Hindi na yon. Kalimutan mo na yung araw-araw paglaman. Ang sabi ko sa'yo ngayon, isesend ni Grace ngayon sa'yo yung serial number. Pag na-send ni Grace, magagawan mo na rin ba ng paraan na may padala yung inihingi niya, lalo na yung tornilyo? Oo, sir. Okay. Ayun. Jay, meron pa kaming narinig na sinabi mo kay Grace na pag nasira itong page mo, binantaan mo pa itong si Grace. O sino ba naman ang hindi magre-reklamo kung maganda ang iyong serbisyo, hindi sana nakarating dito sa aming programa itong reklamo patungkol sa iyo, Jay. Kami ito lang, ma'am, maghingi lang ako pasensya sa inyo. Kasi kahapon, ma'am, kaya hindi ko nasagot yung tawag niyo, ma'am. May namatayan kasi kami, ma'am. Ayun! Nagdapit kami, ma'am. Ay, condolence sa'yo. Condolence sa'yo, Jay. Ganito na. Kasi may nakarating pa sa akin kapon Nagulat na lang ako, ma'am. Kasi sabi ko sa kanila, bukas ko na lang entertainin kasi di na ako busy. Kasi, ma'am,
nag-ano kami, ma'am. Naglaslamay kami nung kahapon, tapos diretso Dapit na. Okay, okay. Nakikinig ko, ma'am, Dapit? Dapit ba tama? Oh, yung kanal, dito Okay. na paglilibing. So, condolence na lang po Sir Jay, ganito na lang asikasuhin niyo po itong kay Grace na atraso mo at si Grace naman nangangako na ipapadala sa iyo yung serial number. At yun, gusto namin malaman, the moment na pinadala sa iyo ni Grace yung serial number, ora mismo ba na maipapadala mo din yung hinihingi ni Grace? Lahat, ma'am. Kaya ko padalagad, ma'am. Okay. O, pasalamatan muna natin si Sir Sir Ruben. Jay, sandali. Sir Ruben, maraming salamat po sa inyo ha at sa pag-assist po ninyo at pagtugon dito sa pagpapaliwanag kaugnay ng ganitong mga reklamo. Welcome po. Apo. Okay, ganito na lang, Jay. Nakikinig si Grace. Ano ang pangako mo sa kanya? Ang kay Ma'am Grace naman, yung sinasabi niya na kulang sa mga tornilyo, kaya ko naman po siya gawa ng parang agad-agad. Yung mini pa naman na sinasabi niya na promo ko, para-receive yun niya. Bayad na po yun. Okay. Mas i-attach ko na naman ulit kay Ma'am. Mas maganda yun, Jay. Tuparin mo para naman mapatunayan mo na magaling kang seller at hindi ka budol-budol. Hindi ka bogus. Lahat po ng client ko ka, sir, lahat Bicol. Kasi ako, sir, taga Bicol din naman po ako. Taga saan ka? Taga Bicol din ako, sir, Sorsogon. Sa Sorsogon, marami akong kaibigan sa Sorsogon. Alam ko mga taga Sorsogon, hindi naman budol-budol. Oo. Mas marami pang budol partner saan? Saan yung mas maraming budol? Doon sa may gas strip. Okay, Jay, asaan na lang namin, Jay, itong pagtugon mo sa reklamo ni Grace para naman matapos na at once and for all, marami ka pang mga Bago natin bitiwan, unit partner, na maibenta. kunan na lang natin ang panawagan si Grace kay Jay. Kasi si Jay nangako na. Grace, last na mensahe mo kay Jay. Sana yung sinabi mo ngayon, tuparin mo para matapos nito. Sabi ko nga sa'yo, madali lang naman akong kausap. Kaso ikaw, paiba-iba yung sinasabi mo. So ngayon, para hindi na ako umaba, gawin mo na lang. Kasi napakadali lang naman yung mga kakulangan Kaso hindi mo pinapadala, kaya umabot tayo dito. Ngayon na lang. Tapos, yung sinabi ko pa sa'yo, may nakita pa kami na naman doon. Sira pala yung lock ng trapal. Ano ba yan? Sabi ko nga sa'yo, nagbayad ako ng 37,500, 37,500 para sa maayos na unit. Ang pinadala mo, bakit ganun? Opo, okay. So Grace, nangangako naman si Jay at susubaybayan namin at tutulong kami sa pagmonitor kung matutupad na yung pinangako ni Jay at magkakasundo na kayo dyan sa nangyaring bilihan ng e-trike. Ganito na lang, Grace, ngayon, pagkatapos ng programa, isend mo kaagad kay Jay yung serial number para ngayong araw din ay magawa ng paraan ni Jay partner. Oo. Okay? Okay? Opo, ma'am. Okay, so sana maging maligaya kayo bago magbagong taon para parehas kayo okay, ano? Oo. Gusto ko partner kasi okay sila. Oo. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 10 buwang gulang na sanggol na nagkaroon ng sakit sa balat, ora mismong nagamot sa tulong ng programa Ang Buong Kwento Abangan. At isang ina pinagkaitahan ng kanyang biyanan na makita at makasama ang anak nitong 2 taong gulang. At isa muli sa inyo ang mapipiling matawagan at makatanggap ng 1,000 pesos bilang pamasko ni Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto partner, para sa ating Tabang Ora mismo update, dumulog sa ating tanggapan si Marites Liaba. Si Marites. Para sa kanyang 10 buwang gulang na anak na dumaranas ng sakit sa balat. Dahil sa sitwasyon ng bata, Ora mismo tayong nakipag-ugnayan sa coordinator ng Ako Bicol Party List at agad na ipagamot ang anak ni Marites. Ang buong kwento niyan, partner, panoorin po natin ito. Ito ang kalagayan ng 10 buwang gulang na anak ni Marites Liaba na residente ng Kamalig, Albay. Kwento nito, ginawa raw nila ang lahat ng paraan para maibsan ang nararanasang sakit sa balat ng kanyang anak, ngunit ni isa ay walang nakatulong. Kailan mo pa ba napansin or na-discover itong mga butlig-butlig sa katawan ng anak po ninyo? First week po ng October. Ang umpisa po nun, sinampo ko po siya ng white dove sa personal collection. Okay. Nakapagpa-check up na ba sa doktor yung anak po ninyo? Sa center po ng Kamalig. Sabi po rashes daw po. Binigyan po ako ng ng cetirizine at amoxicillin. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon, nanay? Bakit po kayo dumulog po sa aming tanggapan? Gusto ko lang mapagamot yung anak ko, mawala yung mga butlig-butlig. Kung dyan sa tulong na ibibigay ni Ma'am Elvie ng Ako Bicol doon sa ospital, tanggapin niyo po itong munting tulong mula sa programa. Ayan, meron pang cash assistance. Yabot mo na pa, malapit sa kanya. Ito po nanay, ano po nanay, tanggapin niyo po yan na At maliban po cash dyan, assistance. meron pang padalang grocery. Yan, mula pa rin yan sa palatuntunan ito, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan nanay. Ayan nanay, tanggapin niyo po ito nanay. Ano ngayon ang masasabi mo sa Ako Bicol? Maraming salamat Ako Bicol Tabang Ora mismo sa tulong na binigay niyo para sa baby ko. Kaya naman, pagkatapos ng programa ay Ora mismo ring sinamahan ng aming team si Nanay Marites papuntang hospital para ipatingin agad ang kanyang anak sa isang espesyalista.
Dahil sa sitwasyon ni Baby Diana, minabuti ng kanyang doktor na i-admit muna ito para matutukan ang gamutan ng bata. Dahil rito, nagtungo ang aming team sa bahay ni Nanay Marites para sunduin ang asawa nito. Makalipas lamang ang ilang araw, nakatanggap kami ng balita na maaari nang maiuwi si Baby Diana. Nang makita namin si Baby Diana, kapansin-pansin ang pagbabago sa kanyang itsura. Matapos ang proseso, inihatid na ng aming team sila Nanay Marites. Hindi po siya nadadala. Grabe yung tutubig yung ano, nasuto at ulo sa paa. Tapos nung nadala na sa ospital, okay na, natutuyo na. Ito nakatulong yung gamutan. Nawala na yung mga sugat ni Baby. Okay na siya. Nagiging ano na, masayahin na. Hindi tulad ng dati. Kitang-kita sa mga mata ni Baby Diana ang sigla at saya na wala nang iniindang anumang karamdaman. Thank you sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo sa kay Saltica sa tulong para kay Baby. Ayan partner, may sigla muli sa labi ng bata, especially partner, ang pinakamasaya dyan, yung nanay. Dahil naibsan ang kanyang problema patungkol partner sa kalagayan ni Baby. At yan ay dahil sa Tabang Ora Mismo. At ang Ako Bicol, kakampi na. Katulong na partner, kakampi pa. Alright. Samantala partner, mula naman sa satellite office ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo sa Partido Camarines Sur, makakausap natin si Gislaine Anida Concepcion. Hinaing niya, wala pa? Okay. Ay partner, alam mo partner, yung napakinggan mo yung interview natin before doon kay nanay. Ito patungkol doon partner sa BTR na pinakita natin. Ano? Sabi nung nanay, ginamitan niya lang ng sabon yung bata. Ayun, natatandaan ko yun. Na nabili niya partner sa isang, nagbebenta partner ng mga produkto. Siguro partner, tama yon. Kung ano yung para sa bata, partner, especially tested ng mga dermatologists, yun ang ibigay natin. Yun ang ibigay natin. Huwag tayo makikipagsaparan. Lalo na ngayon, uso yung mga online. Opo. Marami akong kakilala dyan kung ano-anong in-order sa online. Kasi baga partner, sobrang kahirapan, kung ano yung available na sabon, yun ang ginagamit sa bata. Kahit natin mo sa e-trike, yung mga online, mahirap ko minsan pag hindi ka sigurado. So, yan po ay patunay lamang partner na yung medyo mahaba-haba na rin talaga ang itinakbo nitong Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Itong programang ito partner, marami na tayong mga natulungan, natampok na problema. May bukol, may pagpapatuli, may isang ngipin, may sa kati-kati. Ayan, sa medical yan partner, ano? Sa mga legal naman partner, ang dami-dami. Eto naman partner, syempre kung may mga problemang legal, may problemang medical, pero dahil Pasko, meron din tayong... Eto partner, yung spirit of Christmas. Share the blessings. Share the blessings. Eto na mga kaaksyon, tatawagan na natin ang maswerteng napili na mabigyan ng 1,000 pesos sa araw na ito. Ayun, tama na. Ayan. Oo. Siya partner yung mga partner sa mga lagi nating taga-subaybay. Sa ating programa. Okay? So, tatawagan natin. Pwede na ba nating makausap? Ano sa tingin mo partner yung winner ngayon? Lalaki ba o babae? Tanong natin kay Dorimi. Ayan, medyo kailangan partner natin ng double time sa mga... Dorimi Pasulat. Opo, magandang hapon. Magandang hapon. Yung babae partner, ang ating winner ngayong araw. Ano po yung pangalan nyo? Babae. Reggie Arillas po. Ano po? Reggie Arillas po. Okay, so may naintindihan ka partner? Reggie Arillas po. Arillas. Sige. Taga saan po kayo? Taga Sagrada Bao, Camarines Sur. Uy, taga Bao, Camarines Sur. Kumusta sito na panahon? Kumusta sito na panahon? Mauran po. Mauran. O kasubanggi, maray pa sana si panahon. Ngunyan, mauran. Nababayad mo sa mga barkada ko sito ng mga masimot sa kamapiste?
Sige, sa iwan po. Opo, Ma'am Reggie, lagi po ba kayong nanonood sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo? Opo. Ilang beses po sa isang araw? 2 beses Sabi po. ko na, partner, talaga. Pagtapos na part ng programa natin, nire-replay niya ulit, partner. Reggie, ano bang trabaho mo? Wala po. Si Mister? Nag-ano lang po, naghahanap lang po ng pasahero, Manila to Bicol. Okay, sige. Okay, panalo kayo ng 1,000 pesos regalo ni Congressman Saldico. Saan nyo po gagamitin ang 1,000 pesos? Pangdagdag po ng pang-dialysis ni Papa tsaka pambili po ng Noche Buena. Thank you so much po. Okay, so ano po ang gusto nyong sabihin kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po, Congressman Saldico and Tabang Ora Ako Bicol Tabang Ora mismo. Opo, congratulations, Maraming Reggie. congratulations. Huwag mong Thank you ibababa ang so much telepono, po. may kakausap sa'yo para makarating na sa'yo yung 1,000. Sige po. Okay. Sige po, ang bait-bait niya, partner. Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman ano pa ang inyong hinihintay, abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at mabigyan ng 1,000 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang Guguntingin mo naman, partner. Nagugunting ng dila ko. Oo. Subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa mga may problemang legal at medical naman na naisumingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victor Belen sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Siyempre, maaari rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman po sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari rin po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Maaari din po kayo magpadala. Huwag nyo rin po kalimutang ipalo ang aming official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Partner! Ilang araw na lang! Kapit sa ngayon? Ngayon ay 22. Edi ilan na lang? 23, 24, 2 araw na lang. 3 days to go, mga kaksyon! 2 na lang kasi 25, Pasko na. Kaya magbibilang ka, 23, 24, di pangatlo, 25 na. So, 2 araw at kalahati. Kung Noche Buena, partner. Okay, 3 days to go, mga kaksyon, at Pasko na. Teka, nakita mo na ba yung mga ninong mo sa kaninang mo? Kasi 22 na ngayon. Katabi ko. Ha? Katabi ko. Ganun ba? Meron talaga. Ibibigay sa'yo. Huwag mo nang patagalin pa, partner. Ibigay mo na. Inaanak kita, inaanak. Dali. Ibigay mo na, partner. Kala mo nagbibiro ako. Ninong, ayan. Thank you so much, Kala mo Ninong. nagbibiro ako. Mga kaksyon, maagang pamaswang atid ng aking Ninong. Hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mendones, ang maswerteng babae ngayong araw dahil may pamasko na ako galing kay partner. Ito ang programa may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siran, Joshua Martinez. Maraming salamat! Mabuhay! God bless Bicolandia. Ito ang Tabang Ora mismo! Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag